So, on the way kami sa isang charity event sa may Binalonan, mga ka-idol. What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. Tell me I'm surprised that was Babakan, baby! Now we vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Tangina, hindi na ako makapagsalita, hindi na ako makapag-vlog. Yeah, Gaspol! I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. So, hindi tayo solo ride ngayon mga ka-idol. We getting crazy in a different Kasi kasama natin ang grupong TNT. She loves the fact that I just let her know. We getting crazy in a different role. Welcome, Lubas, bali pa 10:36 na, mamumundok pa daw kami. She my do or die, my bonafide, my up and down, she's always beside. She makes me feel alive. Ay, grabe, pinapagod na kami. Her love for me is real and kinda suicide. She's not the same, she's such a rare type. She's far from pain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in the grave. Or under her type, but yeah, that's still my babe. I love the fact I didn't let her go. Tara. Alright, what's up mga ka-idol? Ang magandang umaga sa inyo mga ka-idol. Another vlog na naman. Kasama ang TNT o ang tunay na tropa riders ng Pangasinan. So 5 motorcycles kami. Una si Press, pangalawa tayo, then nasa likod yung tatlo. So on the way kami sa isang charity event sa may Binalonan, mga ka-idol. Babakan, baby! So good yung at aring araw ngayon lumabas mga ka-idol. Sana hanggang mamaya is ganito na lang, para buong araw naman na maaraw, matuyo yung mga damit na nilabahan. Napapasabak na naman yung ating motor. Pagkasama ang TNT. Grabing bakbakan, boy!
na ako makapagsalita, hindi na ako makapag-vlog. So panoorin nyo na lang. Yeah, gaspol. Gaspol. Time check, 8:30 AM. Gaspol, baby! So ayun nga, doon na tayo sa may charity event sa mga Binalonan. So pa-ordaneta na ata to mga ka-idol, kung hindi ako nagkakamali. So hindi tayo solo ride ngayon mga ka-idol, kasi kasama natin ang grupong TNT. So sa mga Binalonan Town Hall yung exact location mga ka-idol. Dire-diretso na naman yung sked natin mga ka-idol. Pag di kasi ako nakakapag-ride every Sunday, parang tinatamlay ako. Alam mo yun mga ka-idol, buhay ng rider. Pag nasa bahay lang ako, ano lang, Facebook, YouTube, maghapon, ganun. Boring lang din kung nasa bahay ka lang. Nasa bahay lang ako, di pa rin ako nag-asawang mag-drive. Kahit na trabaho natin is palaging nasa daan, palaging nasa field. Then Sunday nagra-ride pa, ride na may kabuluhan, ride na may pagtulong. Yeah. I like your taste in tunes and everything you use, your tempo of your Mga single yung mga kasama natin ngayon. Walang OBR. O diba mga ka-idol, wala na naman kwenta yung vlog ko. Time check, 9 AM. Still in the road. Binalonan Town Hall. So reach out and love and don't be a stranger. Alright, so putang ina. So tapos na kami sa dito sa charity sa Binalonan Town Hall. So hanap lang kami ng magandang side trip mga ka-idol para masulit din namin tong ride na to. Alright, so ang plano is side trip kami sa may Lubas Valley Farm, dito lang din sa may Binalonan, Pangasinan mga ka-idol. So tara, samahan nyo ulit ako sa aming biyahe ngayon papunta doon sa may Lubas Valley Farm. So wala akong alam regarding dito sa pupuntahan naming side trip. Hindi na ako nag-research kasi wala sa plano namin. Sila yung nagplano dito sa side trip na to. Watching you bloom in the light of the moon, and I follow
Hello, bundok ko. Bundok kaya yung pupuntahan namin. Pahit kasi mamundok yun eh. Kasi alam nyo naman, inulan, saka putik. Putang yun ang bundok, sarap oh. Ganda oh, mga gubat, tangina. Green na green yung bundok. Uy, may pagkain din pala sila dito. Ayos. Welcome Lubas Valley Farm, Flower Garden, Campsite, Little Mountain, Native Chicken and Duck House, Kite Zone, Little Ranch, Mini Forest, Bike Trail, Tree House, Stargazing and Astrophotography. So ayos din dito ah. Walang tao boy. Change. Change kami ng ruta. Parang gusto nilang mamundok. Alright. Change side trip. Akit na lang daw kami ng bundok. Putang inang trip yan. 10:36 na, mamumundok pa daw kami. Yun, nakatay namin yung bundok na yan. Warm up. Subas yun. Ito yung ano, natural na ubas. Drop. Ay, grabe, pinapagyo na kami. Pababa. Delikado. Ride talaga yan. Tubig. Paritil. Hiking pa. Masarap maligo. Alright mga ka-ISO, so back to the road na tayo. Time check, mag-aalas 2 na. Hanap muna kami ng makakainan kasi hindi pa kami nanananghalian mga ka-ISO.
Wala, scam yan, scam. Hindi na ako makyat sa taas. Dalawa lang yung kasamaan ko na tumapos ng hiking. Yun na bundok ang pinuntahan nila. So siguro dito ko lang tatapusin ng aking vlog. Hanggang sa muli nating vlog. So hanggang dito na lang mga ka-Izor. Hanggang sa muli nating vlog. Hanggang sa muli nating pakikita mga ka-Izor. So maraming salamat. Ride safe and keep safe mga ka-Izor. Yee! Peace ya. Hola. Uy, sana all.